CR kasi mga dalaga, 2 taon na yung anak ko. Sana matulungan niyo ako kasi yung sahod ko maliit lang, hindi ako makapagawa ng bahay at kailangan kong unahin yung anak ko para makatapos sa pag-aaral. Kaya humingi ako sa inyong tulong na may malumong kasing-kasing na matulungan ako na maayos yung bahay ko at saka magkagawa ng CR. Salamat po. Merlin, no? Ito po mga kalingap yung bahay ni Ate Melay. Ayan. Ayan mga kalingap. Ayan. Ito yung bahay nila. Ayan, kausapin natin si nanay. Si nanay Melissa. Ay, Melissa? Oh, Melissa. Melissa Kod. Ayun, sa pagkakaalam ko, mayroon siyang 4 na anak at nag-isang ano lang po siya, solo parent po. Ayan. So, nagtatrabaho si nanay para sa kanyang mga anak. Po, nagtitiyaga po si nanay na may ahon sa mapagtapos yung mga mga anak niya. So nagtatrabaho po siya. Ilang taon ka na pong naging solo parent po? Matagal ng taon. Kasi yung anak ko 16 ng taon na yung lalaki. Naghiwalay kami kinakasama ko lang yung live-in. Live-in pala yun. Hindi kayo kasal. So yung pinakabunso, ilang taon po? 7 years old. Ayun, 7 years old. Nag-aral din ngayon, no? Tapos hindi ko mapagawa itong bahay na to kasi nag-aaral ako. Wala kami CR. Nag-ano lang ako sa aming kapatid na may CR. Mga dalaga, bitaw na yung anak ko nakakahiya na sir. Ito po yung bahay nila. Yan po yung ni nanay. Lutuan niya. Tapos dito sila naglalapag ng banig. Ito. Kasi Karton. ginaw paggabi pag walang karton. Oo, ito po. Gawain po ito sa mga kahoy. Ayan po yung bahay niya. So, siya po yung bibigyan natin ngayon ng munting tulong po, Nay. Na may 5 kilong bigas at saka may munting grocery. Kasi hindi pa naman tayo hindi pa malaki yung channel natin. And siya po si nanay na mag-isang pinataguyod yung mga anak niya. Yan po mga kalinga, si nanay po, yung mga anak po niya nag-aaral online class po sila. So nangyari po, umutang po siya ng cellphone para dito sa mga anak niya. Utang din siya. So talagang supportado si nanay na makatapos yung mga ayan, maganda po yan nanay na nagkahanap ka ng paraan para makapagtapos sila tsaka naalagaan mo sila. Ayan. Malay mo kalang araw pag nakatapos sila magkaroon ng malaking opportunity, then kayo din po makaluwag yung loob minsan kailangan din natin mag-sacrifice para sa mga anak natin, para sa pamilya. Maganda po yung ganyan na pinagpaplanuhan mo yung saan ang future nila, kasi sila din yung
lang, vocational course lang. Ayan, so nakatapos si nanay ng dressmaking. 2 years, no? 2 years. Pero hindi po nagda-dressmaking si nanay. Sa budiga na po siya nag-aral. Ano yung gawain mo sa ano? Baker? Kaya pala yung kamay mo. Yan o, tingnan yung kamay ni nanay. Ayan. Maugat-ugat na po. Ibig sabihin, ano yan? Batak sa trabaho. Pag ganyan. Ay, oo. Kahit ngayong nakatapos, naghihirapan din maghanap ng trabaho. Hindi yan sa ano. Matanda na tayo. Oo. Hindi ako makabili ng makina sir, kaya lang apply na lang ako sa budiga. Dito din maghanap ng dressmaker. Maliit na yung sahod. Ayan, sana po makatapos yung mga anak mo. Ayan, maraming salamat dahil hindi mo sila pinapabayaan at tinataguyod mo sila kahit ikaw yung nahihirapan. Yung tatay ba nila hindi na nag-ano? Wala nang binibigay. Hindi mo alam talaga kung nasaan siya. Pero hindi talaga siya nangungumusta. Ito po, kaya ganito po magsalita si nanay kasi ano po siya, Cebuano, Boholano. Pero Bisaya yung sasalita niya kadalasan. Kaya yung ganun po yung accent ni nanay. Kaya ganito yung mga accent namin. Kasali pala po ako. Ayan. So yun po. Lalaki, ito yung panganay ko. Anong pangalan? Si Joseph. Ayan. Itong isa. Itong pangalawa ni May po sir. Mimi. Tapos ito. January po sir. Ay. At ito. Ito po sir, sa bunso. Ganda yung mga anak ni ate. Ayan. So, lahat po sila nag-aaral. Sana po makatapos sila ng mga pag-aaral. At dahil yan sa pagsasakripisyo ni nanay pag nagtatrabaho po siya saan ka nagtatrabaho ate? Sa Altura, sa Budiga sir. Sa Budiga. So yun po yung trabaho ni nanay. So yan mga anak niya. Magaganda yung mga anak ni ate. Tsaka yung isa nahihiya ako. Ayan. May magaling daw sumayaw na ano ko. Galing sumayaw. Marunong po. Pero mahiya sumayaw sir. Ayaw sumayaw. Oo. Dito po sila natutulog na kalingap. Ayan. Mga basket siya ate. Yan yung bahay nila. So lahat naman sila malusog, hindi sila masakitin. Ayan. Kumayod. Kumayod para makatapos mag-aaral ko sir. Kasi kawawa naman yung anak ko pag walang natapos na pag-aaral. Ang hirap sa buhay sir. Tapos yung bahay ko hindi ko maayos-ayos kasi ako lang nagtaguyod. Maliit ng sahod, wala kaming sikat. Kaya nga sana may tumulong sa amin na maayos yung bahay namin at saka CR. Magkaroon ng CR. Magkaroon ng CR kasi nakahiya ng CR ng kapitbahay. Mga dalagan at bitaw yung mga anak ko. Oo. Pamasahe para araw-araw din sir. Oo. Pagkain. Ilan yung pamasahe mo papunta doon sa pinagtatrabahuan mo? Ano sir? 30 back and forth. 15 pa. 15. Yes, ano sa ano.
So dito po wala pong CR sila nanay. Dito sa ilalim, dito sila nagsasampay na. Ayan. So huwag ka na lang po maghanap ng ano. Hindi na sir, ang hirap pag Oo. wala ng asawa, tapos mag-ano din, kasi tayo ng Ayan kayong mga anak ni ate, ayan, magsikap kayo mag-aral. Ayan, naiiya sila, pero magaganda yung anak ni ate. Mana sila sa mga maputi. naputi lang siya kasi nagtrabaho. Hindi naman ako. Ayan. Pero yung pinabunso, maitim siya, medyo morena, pero magaganda po. Ayan. So yan po mga kalingap. Nakausap natin si ate. Ayan, sumsa ngayon. Pero ang problema niya, magkaroon sila ng CR kasi nakiki-CR. Tsaka may paayos tong bahay nila. Ito po, medyo paakyat po ito. And so ito po yung ibibigay ko po na munting tulong. Yeah. Tsaka meron doon. Wait lang, kunin ko muna. Tsaka ito munting grocery lang. Ayan. Ayan, munting tulong lang po yan, Nay, kasi hindi pa naman tayo hindi pa malaki yung channel natin. Ayan, sana makatulong. Tsaka sana may tumulong sa iyo para magkaroon po kayo ng CR. Kasi nga po itong ito pong pamilya ni nanay, mga anak niya nakiki-CR lang sa ibang bahay. So siyempre mga dalaga na mahirap po mga kalingap na nakiki-CR ka sa kapitbahay, lalo na kung mga babae. Ayan. Ito po yung bahay nila. silipin natin. 사연이 모든 와이프를 필요로 하는 싱글이 이 세상에 넘쳐났고 그들에겐 전문가가 필요했다. Ito po yung bahay nila. Silipin natin. Ayan, may mabuko dito. Pero maganda yung bahay ni nanay. May saayos lang ito. Ayan. Ayan. Alam niyo mga kalingap, maganda yung yung pag-aalaga ni nanay sa mga anak niya. Tsaka napakasipag ni nanay. Ayan, may mga buko dito. Ayan. So ayan po mga kalingap, nasilip na po natin yung ibang parte ng bahay ni nanay. Ayan po yung lutuan nila. Wala pong gasol si nanay. So ito, mahalaga po si nanay sa mga anak niya. Oo. Kung makikita mo ito, sasabihin na mga anak mayaman. Pero mahalaga lang po si nanay sa mga anak niya. Ayan. Ayan, nanay, kung may gusto kang ipanawagan sa ating mga taga-suporta, ayan ba, manawagan ka na po kung gusto mo. Kagapay po. Channel. Humingi ako ng tulong na matulungan ako ng bahay at nag-CR kasi yung alalaga, tulitaw na yung anak ko. Sana matulungan mo ako. Kasi yung sahod ko maliit lang, hindi ako makapagawa ng bahay. At kailangan kong unahin yung anak ko para makatapos sa pag-aaral. Kaya humingi ako sa iyo tulong na may malumong kasi
Salamat po. Okay. Naiyak po si nanay. Siyempre po, at kung nakikita nyo naman po ay yung mga kamay ni nanay, lumalabas na yung mga ugat. Ayan, dahil po yan sa ano, pag kumakayod siya sa araw-araw. Ayan. Nadaptan po namin, naglalaba sa labas ito sa kabila. Ayan, so maraming salamat nanay. So, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapatid. Oo, Maraming salamat. Ayan, Hanat lang Gira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Bisaya, hindi ako pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. O, diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkagapa.